Wawa yung mga manok. Lubog sa baha yung manok namin. Mga kasabong. Lakas ng baha mga kasabong. Lubog. Grabing baha. Grabe tong bagyo na to. Pahamak talaga tong bagyo na to. Lubog na yung mga manok namin. Dapo, dapo. Malakas pa yan. Lubog sa baha. Wawa yung mga manok. Ikaw, anong nangyari sa'yo? Paralyze ka na ata. Putang ina. Bilayan ka na. Kunin kita mamaya. Lumubog sa baha yung manok. Dito okay. Okay pa dito, mababaw lang. Babaw lang dito mga kasabong. Doon talaga sa bungad. Lubog talaga sa baha. Labo yung video ko. Lubog talaga sa baha mga kasabong. Lamig. Kadapo kaya to. Grabe yung bagyo na yun. Mula umaga ulan hanggang ngayon. Lubog na sa baha yung mga manok. Mga brugkak, lubog na. Lubog ng mga brugkak. Lubog na sa baha. Lubog na sa baha yung manuka namin. Papadapo ko pa. Kawawa yung mga manok. Lubog na yung manok. Dapo tok. Dapo muna, dapo. Dali. Ay napag-iniglas. Dapo, dapo. Yan. Ang lalim. Lalim ng tubig. Baha yung mga manok namin mga kasabong. Kawawa yung mga manok. Lalim ng tubig oh. Mga inahin lubog. Lalim na ng tubig. Oh. Grabe tong baha na to. Patay na. Lalim.